Guys, so welcome back guys again sa aking channel. So this is Tips Mayo. For more videos all about dragon fruit and tips on how to cook, please check on my YouTube channel and subscribe na din po and follow me on Facebook feeds. So now for this video guys, ipakita ko sa inyo guys na hindi pa kami nag-harvest sa first batch ng dragon fruit, pero pagpakita ko sa inyo yung second batch na sumisibol na mga flowers dito sa farm. So maglibot tayo dito hanggang dun sa ubos. Ayan, so samahan nyo ko. Yan, mag-tour na naman tayo, no? Always ko po talaga kayong i-update sa aming dragon fruit farm dito sa farm sa Lao, Borbon. So ipakita ko sa inyo guys kung gaano nakarami yung second batch, at saka ipakita ko sa inyo yung first batch na dragon fruit na yung nagka-fruiting na po. Ayan, so nandito po tayo ngayon. So yung weather natin dito ngayon is so very shiny. Yan, mainit po ngayon. So sa mga nagpainit dyan, huwag kayong magpainit kasi yung init, grabe, yung masakit talaga yung init, no? Sa ngayon, kasi kurisma na po yung tawag sa amin. Sa Bisaya is kurisma na, tag-init na po. So ayan guys, tara, puntahan na natin yung mga iba't ibang sumisibol na dragon fruit flowers. So ano pa initin natin? So ayan guys, so yan, so nandito na po yung sumisibol na mga flowers na nagbabuds. So ito po is not healthy dragon fruit. Ayan. So ito naman po yung tapos na po siya nag-blooming, parang kagabi lang to nag-blooming, no? Ayan, so dito naman is meron din, oh. Wow. So ganyan lang. Yan. Wow. So ipakita ko sa inyo yung ayan. Wow, tapos na siya mag-blooming. Kita nyo na parang malalanta na yung flower niya. Ayan, oh. So dito naman, wow, dito guys, napakarami niyang flowers. Pero kung nakikita nyo is marami siyang flower, pero may malalanta po talaga. Yan, kagaya nito. Yan, malalanta po talaga yan. Easy to get lang. Ayan, so dito naman meron din, tapos na din siya nag-blooming, kagabi lang. Ata yan, nag-blooming. Ayan. So, sana hindi pa nakaalam, ito po yung first batch na dragon fruit. Hindi pa po hinog, ha? Kasi maraming nagtatanong kung meron na bang hinog or pwede na bang ma-harvest. Hindi pa po. Ayan. Baka last this month or first week sa April po. Ayan guys, oh. Ang daming sumisibol na flowers. Nagbabuds po talaga yan. Ayan. Very blessing po talaga, no? This year, 2021. Ayan. You know, ang dami. Ayan. Wow. The second batch is napakarami niya. Asahan natin yan, no? Yan din tayo. Ayan, so tapos na siyang mag-blooming. Tapos na din siya mag-blooming. Yan, so dito naman tayo guys. Yan, no? Wow, nagbabuds talaga sila. So ito naman is not mga healthy dragon fruit flower kasi easy lang yung matanggal, no? Yan, no? Yan, so soon guys, napakarami talaga nating ma-harvest nito. Yan, o, ang dami. Ito naman yung first batch na dragon fruit. Yan. Yan. So, ang dami talaga, no? Yan, o. Napaka-cute. Cutot. Cutot daw, guys. Yan. Yan, o. Wow. It's a blessing po talaga. In this year, marami po talaga tayong maha-harvest. Ayan. So, dito naman tayo na side. Ilibot ko talaga kayo guys, or itour ko talaga kayo. Ipakita ko talaga sa inyo kung gaano nakarami yung mga nagbabuds na flowers sa second batch. Ayan, no? Tingnan nyo. Wow. Dito din, side. Ayan, no? Tapos na siya mag-blooming. Already blooming. Ayan. Nagbabuds din yan. Ayan, ang dami na talaga, no? Hindi ko na mabilang. Ayan. Basta marami siguro to, mga almost 1,000 ata to ka flowers na nagbabuds and sa second batch, no? Yan, no? Yan, oh, cute yung cute na mga nagbabuds. Yan mga cute na yan. Yan, so yan guys, oh. Tapos na silang mag-blooming. Yan, wow. Wow. Ang dami.
It's a blessing this year. Tingnan nyo. Ang dami na naman. Yan po yung first batch. Yan. Wow. So, dito naman na side, meron din ditong first batch. So, ito yung second batch na kababaguhan lang nagbabatch. Yan o. Dito na naman tayo. Tapos na tayo dito na side. Dito na naman tayo. Ayan. So, yan o. Dami po talaga. Wow. Wow. Mapapawaw ka lang talaga, guys. Or mamamangha ka talaga, oh. Ang dami niyan. Grabe. So, blessings po talaga this year, oh. Yan mo. Tingnan nyo. Yan, oh. Wow. Mama oo. Mama oo. Yan, oh. Dalawa pa, oh. Yan. So, din dito. Wow. So, yan, oh. Wow, it's a blessings. Wow, mapapawaw ka talaga, guys. Kung sa personal, guys, makikita nyo talaga dito is mamamangha po talaga kayo kung wow, ganito pala yung dragon fruit nila. Grabe, napakataba at saka maraming bunga. Yan, tingnan nyo. Tingnan nyo, guys. Grabe, kung isisahin natin to hanggang dun sa ubos pa kang mahapnan tayo, no? Maka mabuntagan ta or ayan, oh. Ayan, so dito ito na yung first batch. Ayan, yan na po yung first batch. So yung mga second batch, ito po. Ayan, ito second batch din to. Tapos na silang mag-bloom. Ayan, yan, oh. Mga second batch yan. Ayan, parang ito na siguro yung sinasabi ko sa inyo na parang mga Cirrus lights, no? Yan, oh, dito tayo. So dito hindi pa kayo masyado may bunga, pero dito na side, guys, mamangha talaga kayo dahil dito yung pinakamaraming mga first batch na dragon fruit. Ayan. Yan, so second batch din yan. Yan, oh. Ito yung mga second batch. Yan. Yan yun, oh, second batch. Yan. Ano, ang dami na. Parang hindi ko na talaga mabilang kung isahin natin, no? Dun, oh. Yan. Ang dami. So ito yung mga first batch dragon fruit. Yan. So dito, ang dami niya, oh. Wow. So second batch, yan ang first batch, malapit na mahinog. Ayan. Yan, yan. You know, tingnan nyo, malapit na siya mahinog kasi yung kulay niya is, nag-iba na yung kulay niya. Diba? Oh, tingnan nyo. Ayan, ito. Wow, so grabe. Yung dragon fruit talaga. Oh. Dragon fruit is life. Bakit? Kasi po, dyan po tayo nagkukuha ng mga yung mga anti-cancer, mga boost your immune system, at saka marami po yung sakit na dinadala ang dragon fruit. Good for our body po talaga yan. At saka alam nyo, guys, hindi pa nakaalam, no, ang dragon fruit po is one of the fruit medicine. Yan, oh, guys, yan. And ito, oh, wow, first batch, malapit na ma-harvest. Yan. Tingnan nyo. Oh, maliliit. Yan. Wow. Ang dami. Wow. Marami po talagang salamat kay Lord, no? Kasi binibigyan niya kami ng maraming bunga. Ayan. Yan, oh. Yan. Ang dami po talaga. Mga first batch. Yan. Yan. Second batch. Yan. Yan, ang daming yung bunga. So dito naman tayo kasi wala pa tayo dito. Ayan, oh. Wow, grabe, napaka-healthy. Yan yun. Tingnan nyo, guys, tingnan nyo. Oh. Tingnan nyo ng mabuti, guys. Yung mga buds na yan. Ang healthy nila, oh. Dragon fruits. Ayan, so tapos na tayo dito. Yan, guys, so pupunta na naman tayo dun. Wow, ang dami, guys. Tingnan nyo.
Tingnan nyo ang tanaw ng dragon fruit. Mapapakanta ka talaga. Ayan. So, ayan guys. So, punta tayo doon. Huwag na tayong pupunta doon. Kasi marami pa doon. Pag pumunta na tayo doon, basin magabian ta. So, dito na lang tayo sa ubos para shortcut. Ayan. So, dito, yan, meron pa din doon. Hindi pa tayo nakapunta dito until doon. So, doon na lang tayo sa ubos para kasi kung ilibot talaga natin sa lahat is baka magabian ta. No, may paggagawin pa kasi ako. So, pinasilip ko lang sa inyo, no. Yan. So, dito tayo na side. Yan. Wow, grabe. Yan po yung mga sikan bats. Tingnan nyo. Ang dami guys. Mamamangha ka talaga sa mga bulaklak na sumisibol sa dragon fruit. Sa dragon fruit. Yun o, ang dami. Yan. Sa blessings po talaga. Naulit ko po talaga parati. Yan po yung mga first batch na blessings po kami this year. Ayan. One. Ang laki. Wow. So, dun tayo sa baba. Punta na tayo dun sa baba kasi nandun po yung mga iba pang mga dragon fruit na yung first batch sa second batch. Dito at saka dito na side at saka doon na side is tapos na tayo. Pero hindi natin nalibot lahat dito. Meron din dito. Tingnan natin. Ayan. Dami yan guys. Yan. Diba? Para ka-start na nilang magsibol lahat. Ayan. So, dito naman tayo na side. Doon na tayo dun sa area na pinakamarami. Dun sa baba. Yes, sa baba po tayo. You know? Kita-kita nyo yan. Patungo dun. Baka hapnan tayo niyan or maggabian, yan ang dami. So ipapasilip ko na lang sa inyo yung mga maliliit na nagsumisibulan at mga nagbabads yan o. Yan. Yan o. Wow. Yun o, dami. Tingnan nyo guys. Ang dami nila. Dito rin, meron din dito nagbabads guys. Ayan o. So, doon, meron din doon, marami din doon. Yan, line. Second line, meron din doon, marami din yan. So, huwag na lang natin, mag-shortcut na lang tayo, no. Dito, meron din. Ang dami din yan. Dito rin, meron din. So, grabe. Tsaka dito, meron din. Marami din yan. Dito rin. Dito rin na side, meron din. Meron din. Ayan, natutuwa po talaga ako sa mga dragon fruit araw-araw kasi nakikita ko po sila na mag-blooming at saka maaaliw ka sa dragon fruit kasi sumisibol sila is sa gabi lang. Midnight po, alas 12. Tapos mag-close sila pag liro na ang araw. Diyan na po yung araw or pag magsisilip na yung araw is magsasarta po silang mag-close. At one time lang po blooming ang dragon fruit. Ayan, dito naman tayo. Ayan guys, oh. Ayan, ang dami guys, no? Ito, no? Ayan, wow. Ayan, so, meron din yan. Yan po yung mga first batch. Ito yung mga second batch guys. Sinasabi ko sa inyo. Ayan. Yan, oh. Dun. Ang dami, ang lawak dun. Meron din dun. Yan. So, I'm so excited po talaga na magka-series lights na naman to. Ito yung mga first batch. Ayan. So, first batch. Malapit na kayong mahinog. Malapit na kayong ma-harvest. Ayan, oh. Wow. Tingnan nyo, guys. Marami na. Ang dami na niyang mga nagbabuds na flower sa second batch.
open guys, oh. Yung first batch. Ayan. So, dito naman na side. Yan, oh. Yan. So, dito naman tayo. Yan. Kakabadge lang niya o kuha lang niya tapos lang niyang mag-blooming. Yan, meron din, oh. First, second batch. Ang dami na. Second batch, hindi ko na po talaga mabilang. So, para talaga silang kuan guys, sunod-sunod. Pag may sumisibol na, sunod na po yung iba. Ganyan po yung dragon fruit. Hindi po sabay-sabay. At saka hindi lang po one time lang sila mamunga. Until September po, palagi silang nagbubunga. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo guys. Wow. So, napaka-blessings po talaga namin, oh. Yan, it's more fun in the dragon fruit. You know? So, din, oh. Grabe talaga guys. Pakita ko sa inyo. Whole na area yan. So, doon, until doon, dragon fruit din yan. Until doon sa itaas, doon po tayo nagsimula. Doon sa may kahoy, banda doon. Yun na side, meron po doon yung farm. Meron din dragon fruit farm doon. So, dito is, ito po yung lower area, no? Kung nakita nyo, ito po yung laging pinapakita ko sa inyo na area na ayan, no? Ayan guys, so para makita nyo lahat dito sa entrance pa lang, makikita nyo na yung mga dragon fruit. Ayan, wow, diba guys, ang ganda pagmasdan yung mga dragon fruit. Kagaya nito na mawala talaga yung stress mo. At saka ano po yung nagpaganda sa dragon fruit guys, no? Ito sasabihin ko sa inyo ng totoo. So ang dragon fruit po guys is one of fruit medicine. Yes, fruit medicine po yung dragon fruit. Tapos maaliw ka or mawala yung stress mo pag nakikita mo yung mga bunga at saka yung mga flowers ng dragon fruit. Hindi ba? So marami siyang mga benefits na makukuha natin sa tao. Yes, sa tao po. Marami po tayong makukuha ng mga nutrients, vitamins, at saka mga health benefits. Yan. So stress reliever po yung pagtatanim ng dragon fruit. So yan guys, no, napakita ko na sa inyo lahat. Sa first batch, second batch. Pero hindi ko po pinakita lahat kasi baka magabian ta. Yes, mabuntagan ta og tuyok aning dragon fruit o maglibot ta pa tayo na sa iba. So marami po salamat sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio, and keep safe always po, and God bless. Maraming salamat po guys. Yeah, thank you for watching, at saka for more videos please subscribe and follow me on Facebook feeds. Maraming salamat po. Yan, this is Tips Mio. Once again, maraming salamat. Thank you for watching, and keep safe always, and God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat guys. Bye bye. See you in my next video.